years na kayo magkaibigan? Ay, naku. 70s. Ilang taon ka na ba? 70s. Kami yung talagang sabay na nag-take off. The biggest thing that happened is the rebanding. Yun, introduce ko yan. Yeah. Kayo ba yung rebonding? I started that. Kailan niyo po na-feel? Na, Becky ka. My God, 10 years old pala ako. Alam ko na. Ano ka ba? 1 year old ka pa lang. Becky ka Dahil na. yung kapitbahay ko, crush ko na, no? Ang hindi matanggap ng mga tukling. Dahil kung sinasabi, iba ang mani sa butong pakwan. Ay, Okay? ano ka ba? Butong Dapat pakwan? matutunan nila yan. Ano? I only bark. But I don't bite. Puro Yun ang barking. mali. Yan ang mali. Dapat bite ng bite, gaga. Chichismis ko sa'yo. Unang-una kong modelo yan. Ay, Palmolive. Commercial ng Palmolive. ay, ikaw ang pala. Yung Nag-shoot ang kami sa ganda. Hong Kong. Ay, yung Yes. boses baka, yung host. Ay, ang ganda. Yes, isa ako sa mga naging model ni Mother Yeah, Ricky. we shoot in Hong Kong that Sa time. Hong Kong tayo. But that was like the The peak time. of Mother Ricky here and there That was everywhere. your pick and the bus. Bata pa siya, talakera na, nasa the bus na. O, diba? Hindi lahat ng artista can do that. Ako, for me, kayo ang two of the most iconic trailblazers in the beauty industry and in the fashion industry. Wow, you I so love much. that. Coming from you. Kasi nung nagsisimula pa lang akong artista, laging pinapangarap ko, sana madamitan din ako ni Alam mo, Mama Rene. speaking of which, sa totoo lang ha, ito, walang keme ito. Sabi ko, I thought of pressing you. Sabi ko, sino itong bagong na Payat. fresh ang kamo noon na wala lang, bagong mukha. Sabi ko, sana gusto ko damitan ito. Yun ang pangarap ng mga bagong artista. And si Mother Ricky naman, hindi ko makakalimutan dahil meron kang project na isang gunting, isang Yes, suklay. yes. Ginawa mo yon sa bayan namin sa Yes, Taytay, sa yes. isang gymnasium. Buong Rizal. Buong Rizal, Buong nagtuturo Rizal. siya ng libre Oo, sa mga Rizal. nanay na gustong magkaroon ng trabaho. Yes. It's yes. really empowering. Yes. Correct. Panahon pa ni Mrs. Marcos, ni Imelda Marcos. Ah, Nung ginawa mo yun? 1994. Pinapadala ni Mrs. Marcos yung mga squatters sa Metro Manila. Para Tapos turuan. pinag-aaral? No, doon nililipat. So, tinuturuan namin ng livelihood. Panahon pa ni... Alam mo, matagal na kita kaibigan pero I never knew about that. Ilang years na kayo magkaibigan? Ay, naku. 70s. Ilang taon ka na ba? 70s. 70s. Yeah. Oo. Kami yung talagang sabay na nag-take off. Oo. Kami yung sabay na Ako sa nangarap. Dapitan, siya naman Sa San Juan. Sa San Juan. Tapos parehong maganda yung story nyo kasi talagang you started from the bottom, rags to riches. Yes. Tony, I don't think yun eh. Siguro ang nag-push sa amin to be bigger is pareho kami nagmahal ng nanay. Oo. Pareho kami Ng pamilya. Pareho kami nag-alaga ng nanay at mga kapatid. Kapatid. Breadwinner kayo pareho. Pareho. As Pareho. in. As in. Oh, kaya hindi kami nagka-boyfriend nung araw eh. Hindi nga. Kasi ang priority, kumita para sa Siyempre, pamilya. para sa pamilya. Yes. Pero we enjoyed it. Ngayon ko na-realize pala, looking back, pwede ka naman pala maging mahirap at the same time maging maligaya. Oo. At saka, kayo ang nagpatunay na pwede mong baguhin yung sitwasyon ng buhay mo. Oo naman. Dahil sa pangarap. Yes. Ginawan nyo ng aksyon yung Yes. pangarap. Ilan taong kayong dalawa na nagsimula kayo magtrabaho? Ikaw. Magtrabaho. God. I Ako? started at 15. 15 I nagkatrabaho. was a mother and a father at 15. Seeing my 6 young brothers and sisters to school and giving allowance to my mother. Correct. I wanted to go to school na mag-aral na maggupit ng buhok because I really wanted so much to help my mother. Sabi niya, mag-aral ka. And the school only then was the Realistic Institute. At that time. So I went, as per the tuition fee, I told my mom and told me that hindi niya kayang paralin. So namasukan ako na sweeper ng sahig sa isang beauty parlor sa Project 8. And the rest is history. I learned the trade by sweeping the floor, watching the hairdressers na gumagawa. And Ng paggugupit. Paggugupit. After 3 months, I was already the star of the show. Oh. Eh kasi ano na siya, eh, talagang Basta artistic ka. artistic at saka gusto mo talaga nandun ang iyong focus. Ako naman, direct from the province, yung parents ko,
pinipili talaga nila ako na makakuha ng degree. So I took up architecture. Oh. Pero after 1 year, sabi ko, hindi tayo magsusurvive nito. Pag nasira na yung plate mo, nalagyan mo lang na konting ink, wala na, sira na yung papel. So, wala na akong budget para sa food. Naninirahan lang ako doon sa mga tiyahin ko. So, sabi ko, wag na lang, I have to work. And I was 16 years old that time. Nag-apply ako doon sa department store nung araw na may sikat na yun ha. Kasi si Mrs. Marcos nagpupunta doon eh. Pangalan Belas. B-E-L-A-S. Saan Sa yun? Cubao. Cubao. Alam mo, tinanggap ako kahit na wala akong alam. Nag-apply ako designer kasi noon. Designer? Ang dali ng maghanap ng trabaho. No? Kasi tingnan mo lamang yung ads ng makikita mo Sa dyaryo. "Uy, designer ito. Halika, puntahan ko ito. So punta naman ako na talagang alam mo kung anong equip lang ako doon. Confidence, courage, syempre beauty of face and figure. So yun, nag-apply. Alam mo, saan ako dinala nung una? Sa bodega. Sabi ko, bakit bodega? Ang designer ba sa bodega talaga dinadala? Tapos kaya sabi ko, anong gagawin ko dito? Nasaan yung lamesa ko? Kasi syempre, ang imagination ko lang, kung nasa table, nagdi-design ganyan. Hindi, kita mo yung mga tela na yan. Salansanin mo yan according to colors, sa fabrics, sa texture, everything ganun. Ha? Teka muna, maglinis ka dyan, walisan mo yan, ganun. In other words, budigero. Talagang But I nagsimula. think- Training. Yeah, Magandang training yun, Maganda. which you will never learn from school. True. Kasi if you're taking a fashion designing, the first thing that na pag-aaralan nyo, syempre, texture, yung publication, etc. So, doon ko nakita on talaga first account. Pero kasi kilala ang mga gays, sobrang mapagmahal sa Yeah. nanay. Yeah. Talagang ang nanay ang talagang minamahal Pedestal. nila till the end of time. Yes. Pero paano yung naging relationship ninyo sa tatay nyo growing up? I was disowned by my father because we are a second family. My mother is the common law wife of my father. So ako yung unang anak niya. And that time, pag anak ka sa labas, ostracized, diba? Bading pa ako. Kailan niyo po na-feel na Becky kayo? My God, 10 years old pa lang ako. Alam ko na. Ano ka, 1 year old ka pa lang, mabeki ka Dahil na. yung kapitbahay ko, crush ko na, no? Don't knows mo na. Knows So, na, ginawa okay. ng nanay ko, dinimanda yung tatay ko for acknowledgement and support, which dinisown pa rin niya ako. So walang relationship sa tatay growing No up? relation at all. Then after dumating yung 1986, ang naging tatay ko naman ay si Henry Sina. Siya na yung tumanggap sa akin na, Napakayaman kasi. sabi niya sa akin, ganyan pala ikaw, wala ka tatay, okay, tawag mo ko tatang. Ako na tatang mo. Nauso yung word na tatang. Siya yung nag-open ng first salon. Yes. Sa SM Mall. Sa SM North EDSA. At everyday kami magkasama. Lahat ng instruction niya, tinitingnan ko lang sinasabi niya. And I learned the business Galing, by no? watching him. Then another 10 year comes. Ang naging tatay ko naman, na gustong i-adapt ako, was President FBR. What more can I ask for? You know, Parang binigyan ka ng father figure. Yes, in this na hindi world. biological. in this world, Tatay ko naman, hindi siya ganun kagalit sa bakla. Nagkakataon lang siyempre na siguro nape-pressure siya ng mga barkada niya at saka mga pamilya, kamag-anak niya na, yung anak mo, bading. because Siguro, then, unaccepted pa. oo, that time. So, ang tatay, may galit, pero hindi naman siya ganun yung hinahagupit ka, itatali ka ng pabaligtad. Dati, kasi Lahat yung yan iba, naranasan yung ko. iba ganun. Sino pong gumagawa nun sa inyo? I have 3 elder brothers sa unang, Ay, oo nga pala, sa unang no? asawa ng nanay ko. Who are all very handsome. Tapos ako Masculine. bading, di ba? So pinipilit nila ako na maging lalaki din. Naranasan ko kung paano ibitin ng patiwarik. Naranasan ko ikulong sa hawla ng manok at apuyan sa ilalim. Okay? But you know, that time, ang tawag doon, pagmamahal. Kasi akala nila, Pagmamahal. yung ginagawa nila na yon makakatulong sa pagbabago sa kabutihan ng isang gay. The era of the 60s and the 70s is Oo. what you call top love. Tough. Oo. Top love. Kahit yung parenting. Kahit parenting. Pag naririnig niyo po ang term na bakla akong magmahal, Alam niyo, Naman. di ba, kahit mga babae ginagamit yun. All the way. I told people in my blog, kayo mga tuklin, pag nakakita kayo ng lalaki, nasasamahan kayo. Sasamahan lang to go around, mandasinig. Pag kumita kayo ng 1,800, bigay nyo na.
Yung 200 sa inyo na, tsaka sa magulang nyo. Because, you know, ang Malaking bading, sakripisyo, madaling, lalaki. madaling kumita ng pera. Okay? Kasi bihira yung sasamahan ka talaga ng lalaki. Pero pag dumating yung point na itong lalaking itong sumasama sa'yo ay nakatagpo ng babae, out ka na. Automatic lumabas ka dahil sasaktan mo lang ang sarili mo. Ang hindi matanggap ng mga tukling, dahil kung sinasabi, iba ang mani sa butong pakwan. Ay, Okay? ano ka ba, butong Dapat pakwan? matutunan nila yan. Ano ka, butong pakwan? Ang mga tukling butong pakwan. Okay? Ang mga babae talaga mani. Dapat practical ka lang sa buhay. Alam mo kung hanggang saan ka lang. Kasi ang relasyon naman, it's just like a music. May simula at may katapusan. Dapat alam mo, pagtapos ka na, get out. Ganun lang. Wala bang intermission? Wala na. Huwag ka na naghahabol. Walang intermezzo? No pulling of sleeve. Walang ganun. Mahirap ba maghanap ng pagmamahal para sa mga gay? Ng We have- true love? Siya meron. You have to keep on Yes. trying. You have to keep on trying. Pag ang lalaki, take lang ng take. Kasi nararamdaman nila na ang tingin nyo sa kanila, sex object Sex lang din. object. Dapat matuto kayo magbigay ng pagmamahal, pagpapahalaga sa tao, as a tao. Pero teka muna, tubatin. Bakit naman ako, nagkameron ako age relationship sa isang lalaki, nung bandang huli, medyo wala na. Natatawa si mother. Very platonic talaga na. Natatawa si mother. Oo. So Yan ang ngayon, pagkakamali niya. Bakit? You know, ang lalaki, kaya sasama sa mga bading, they would like to have the experience. Kasi yung mga magulang takot na magka-girlfriend dahil baka mabuntis. So sa bading, hindi nga naman mabubuntis. So pagka ikaw bading, sumama sa inyo, gawin mo na lahat. Eh, Diyos ko, Mag-acrobat ka na, mag-helicopter ka na. Eh, kasi naman Pero kung ako- sasabihin mo, konti lang, iiwanan ka nga, di ba? Kasi ako, ewan ko, this is the time of my life na parang sa akin ang sex is, nandiyan siya ako, nandiyan ko, wala. Hindi mo nahahanapin. So, ganun ang naging treatment ko dun sa naging boyfriend ko. Dapat try all, Tapos, gaga. ang nakakaloka, ginawa ko ng lahat yun para lang wag mapagbintangan ako na ginagamit ko siya na sex object. At nandun siya para mahalin ko, para alagaan niya ako. Parang ganun ang aking thinking. Iniwanan na lang ako basta. I was dropped like a hot potato. Parang ginosting ka. Alam mo, Tony, ako, mapababae, mapalalaki, mapatibuli, mapabading. Lahat yan ay dapat magmahal. Pag dumating ka sa teenager mo, very hot. Pag 20s, 30s, makatagpo ka ng partner, go ahead. Spend all. Okay? And enjoy the Company. fireworks. Kung kailangan mo umakyat sa kisame at bumagsak ka, nakashoot ka, go ahead. Pagdating ng oras, magsasettle down ka rin naman. Mabuti yung dinadaanan mo lahat. At pagdating mo ng edad na matagal na kayo, there is more to love than just making love. Ay, oo nga naman. Pero ako naman, ganito ako. I only bark. But I don't bite. Puro Yan ang barking. mali. Yan ang mali. Dapat bite ng bite, gaga. Dapat bite ng bite. Hanggat bata ka, go ahead. Ano yung secret ng long-lasting relationship? Yan! Sa'yo, Naku, Mother magaling ka Ricky? dyan! Magaling ka dyan! Ilang years na po? For We're decades? turning 50 next year. Uy, gagawin ko 50 yung years together? Together. Gagawin ko yung golden wedding anniversary, ha? Paano po ang secret to last? You should act like a woman. And feel like a woman. Kumbaga, dapat submissive ka. Hindi ka dapat modern na babae. Kasi pag nag-modern ka, chances are, you will lose your husband. Because you will use all your right, dapat ganito, dapat ganito. Walang dapat pag nagmahal ka. Pag mahal mo ang tao, nandyan ka para sa kanya. Whatever comes, you'll just take it into your heart. Ganun lang. So ano po ang stand nyo sa same-sex marriage? Kung hahabulin mo lamang yung marriage para sa legalities, dahil paghahati ng kayamanan or pagmamana ng properties, pwede naman kayo mag-uusap na. Maging partner na lang kayo sa aspeto na yon. Yung marriage, sa babae at lalaki na lang. Yun na nga, bigay mo na. Huwag mo nang pakialaman yung gawa ng Diyos. Nandyan na yan, di ba? That's overboarding. Hindi na tama yan. Kasi na-interview ko si Senator Risa Ontiveros. Siya ang isa sa nagpo-push ng SOGI bill. Kayo, At ako rin ang nagpatigil ng Soji Bill. bakit, Mother Ricky? Nang sinabi ko, miski anong gawin mo sa mga bakla, bakla pa rin yan. Gilingin mo man yan.
ang labas niyang baklang hamburger, walang pagbabago. Hamburger. Naging hamburger. Okay. Ako naman, sige, bigyan ng karapatan, bigyan ng puwang sila sa lipunan. Kaso lamang, the problem with some gays, they ask for too much. Overboard. Masyadong entitled. Tama na yung tinotolerate ang mga body. Tama na That yun. is more than acceptance. Yan ang sinasabi ko. Oo. Toleration is more than acceptance. Because ang kaharap mo, hindi pare-pareho. Oh, At that's lahat true. ng tao, hindi lahat yan tanggap nila ang body. Babagay nakita mo mo na yun. yung sarili mo sa tamang Oo. sitwasyon. Like ako, I have seen like 6 presidents in my life. At lahat sila natulungan ko. Pero pagkaharap ko sila, naka-brass up yan, hindi ako naka-bangs. You know? Nakasuit ako. Hindi ako naka-glittery. Pero pagkakabadingan, pagpakabading tayo. Kaya diba? pala naka-glittery ka ngayon, naka-Versace Ay, dahil ka bading pa. ang kasama ko. Di ba? Dahil bading ang kasama ko. So, ganun Kumbaga, pala yun. itatama mo yung sarili mo sa tamang lugar. Nung nagsisimula po kayo, Di ba, tinaray nyo lahat ng odd jobs hanggang sa, yung talagang ginapang nyo, yung trabaho para Yes. maging successful, bago ka maging Mother Ricky Reyes, bago ka maging Mama Rene. Okay. kailan nyo po naramdaman? Sa point ng career ninyo na nasabi nyo, I made it. Ay, pwede ako muna. Yes, go. Mas magaling ako sa iyo. Anyway, ganito yon. Nung nakita ko na yung mga kapatid ko, graduate ng lahat sila, maganda na nagiging pamilya nila, yung mga anak lang na napapa-aral nila sa mga exclusive schools, ay, eto na. This is what I envisioned for them. Na yung pamilya ko, hindi lang ako ang kumakain ng matino, namamahay, may kotse, etc. Pati sila nagkamero na, that was the time na naramdaman ko na success. Yan. Doon ko Family namin- pa rin talaga. Oo. I never consider anything in my life that comes to me as a success. Para sa akin, lahat ng bagay na yun, trabaho lang. And I have done my best. And to me, kasi napaaral ko lahat ng kapatid ko, nag-MBA sila, nag-master sila. Eh ako, high school graduate. Wala akong hanggang doon na lang ako. But hindi ko inisip yun. Ang inisip ko lang, kailan ko lang magtrabaho. And the rest of the money that I make, I roll into my business. My business is the one that goes around. Lahat ng kikitain ko, ikot lang ng ikot yan. That's the reason it became big. I was able to convert myself into helping other people. Since 1984 up to the present, we're still doing Isang Gunting Isang Suklay. And we were able to graduate 186,000 poor Filipinos Na nagka-livelihood. na nagkaroon ng hanap buhay, napaaral yung mga anak nila, nagkabahay sila. Then nag-focus ako sa mga batang may cancer. Meron akong center na I call it Child House. We take care of children who have cancer. And everything naman is just a matter of right connection. Tayo lahat makakatagpo ng mga tao na in one way or another will share the same vision as what we want. At pag nabuo yun, it's going to become very, very big. That's very, very true. Parang nagkakaroon lalo ng deeper meaning yung Yeah. existence pag Yeah. when you give back. That's true. Mama Rene, yung sa inyo naman po, Medyo challenging kasi ang mga hawak mo beauty queen. 'Di ba? Oo. So, Parang naging advocacy ko yun eh. yes, Oo. at saka naging mentor ka ng not just beauty queen but also yung mga aspiring designers. Oo. Yes. Well, yeah. 'Di ba? Pati si Michael Cinco, Yeah, narinig ko. he started with me. Dinala siya nung aking assistant designer, nakaibigan niya. And then, Mama, gusto mong assistant designer? Ngayon, gusto ko mag-shop sa Makati. Sige. So, ang ginawa nila, naghanap ng pwesto sa Makati. Si Michael ang nakakita, Mama, may pwesto na dito. Gusto niyo, sige, kuhanin niyo. So, yun, he started there. Oh, that's how it Ganda rin ang started. salud. And, oo. So, I'm happy naman. Saka, ang importante sa akin kasi, yung mga tao ko, yung mga mananahe ko na at 15 years old, nag-umpisa sa akin, hanggang ngayon at sa akin pa rin, hanggang sa lahat ng buong mag-anak niya na papag-aral niya, na nabigyan niya ng buhay. Di ba sabi nga nila, what your right hand does, the left hand should not know. But I have to tell you because you asked for it. Oh, go. Ako naman mali. Para sinasabi ng mga tao na dapat daw pag gumagawa ka ng mabuti, wag mo na ipagsabi, wag mo nang ganyan. No, that's wrong. Dapat the more people should know. Ako, I told Hans C, give the shade of your limelight to other people also. So, yung trabaho nyo, parang hindi nyo nakikita na
I will retire at this stage of Ay, my career. no, please no. Kung hindi, magugutom. Ako, siya mayaman. Ano hindi. spelling nun? Walang retirement. You Wala. see no retirement. As long as you're happy with your job, parang walang kapaguran. The more na maraming trabaho, the more challenged you are, the more excited you get, and The more happy you more become. happy, and you keep on going. I'm always the one that starts everything in the beauty business. And I remember in 1970s when people doesn't know how to color their hair, the only way to color their hair is when their hair turning gray. Bidyan lang in that time para paitamin lang yun mo. I was already having Chicky Holman, Oo nga, di ba Sharon nasa yung Cuneta, crazy with colors? different colors of crazy colors. Oo. Red, white, and blue na mukhang parrot sila. Oo. Na sila, Pops Fernandez, all of them. All of them started with me. Tapos after 6 years, pinauso ko naman yung crazy curls. Iba-ibang klase ng curls. Sa iyo, May- yung crimper ba yun? may crimper, may zigzag, Oo. may kung ano-ano. Model ko sila Ami Perez, sila Nadia Montenegro, all of them. Naging sikat ng gusto. After that, the biggest thing that happened is the rebanding. Yung in-introduce ko yan. yeah. Kayo nga po pala I started ang that. rebanding. Dati wala pang plancha. Wala. So pinag-aaral kami niyan, pinag-aaralan namin sa Hong Kong ng friend ko. At that time, only curling iron. Sabi ko, let's go to China. Hinanap namin yung factory ng curling. Can you do this? Can you do that to plait the hair? Inaral-aral, after 2 months, nakakita ng plancha, nagawa. Kung pinapatent ko, parang bilyonaryo na ako ate. Si Mother Ricky po pala ang nag-start noon. From Rebond. rebonding. Sobrang sikat nung rebonding. Yes. Lahat ng salon, nakikita mo yan sa labas Yes. ng salamin. To think na hindi nag-graduate si Mother Ricky High ng school. college. At hindi siya High school. scientist. Hindi siya scientist, pero Nagdi-discover. inaral niya. You know why? Oo. Because I take it as a hair science. Ang galing nga nito. Continuous Yeah. lang. Kaya yung naging kaibigan ko yan eh. So how will you describe your journey? From Batangas, yung young and aspiring Ricky Reyes and Rene Salud, and now that you have achieved everything that you have dreamed of in your life. You just have to keep on dreaming and climbing the ladder. Pagka nakarating ka na sa dulo ng hagdanan, Bumagsak ka na. magdugtog ka pa uli ng isa pang hagdanan. Pag narating mo naman dulo, another hagdanan. Akala ko another tatalon ka na. Never stop. Never stop. Never stop. Ako naman yung how I describe my journey, well, it's a long climb journey. And looking back, I learned so much from there, and I earned so much from there, and here I am enjoying what I learned from the past. The past is always the lesson. Yes. And learn something from it. Every Even day. at this stage of your life. Up to this day. Dapat po ang learning ay Non-stop. continuous. News. Alam mo, itong field namin, beauty and fashion, it has to be continuous learning. Kasi na-evolve ang mundo, ang taste ng tao, katawan ng tao. Kaya dapat pati yung damit, dapat yung talent mo, na-evolve din according sa tawag ng panahon. Never stop learning. Yeah. Yun ang natutunan natin sa mga icons natin in the fashion and beauty industry. Tsaka kaya mong baguhin yung buhay mo. Yes. Kaya, Ako, I don't kaya, believe in kaya. destiny. I believe in hard work, achieving what I want. And when I get there, I don't consider it a success. I'll work again. I'll think again. Dapat tuloy-tuloy ang kaiisip, kaaral, In tuloy-tuloy. other words, ang tiya mo, Never ang stop. lola mo, hindi naniniwala on resting on his laurel. Kasi di ba po, sa mga babae, Meron silang tinatawag, oh, that was your prime, that was your... Lagi. Walang prime. Walang prime. Every year can be your Yeah, prime yeah. year. Walang season na ito lang yung prime ng isang That's what babae. I'm saying, that you should always look for excellence. Dapat laging excel ka sa ginagawa mo. Hindi dahil 40 ka na, 50 ka na, tapos na, Correct. retired na, Wala tapos na na. yung beauty mo. The Correct. more you should enhance and The more. magandang lesson din Or, yan. you should learn how to share. Share mo na. Diba? So if Mother Ricky believes in hard work, what do you believe naman po, Mama Rene? Ako, I faith in God. And then, of course, the right dealings with other people. Napakabait ng tao niyan. Yun. As in. Ano naman po ang advice nyo sa mga gay? para maging successful like you, magkaroon ng established na career, tapos magkaroon ng savings. Kasi ang gay, they are known to give so much. Yeah. Lagi ko sinasabi sa mga bakla, mga anak, kung ito nagawa ko, wala akong pinag-aralan.
kaya nyo lahat. It's just a matter of discipline. Matuto kayo mag-ipon dahil yung pera parang asawa yan. Yayakapin nyo, itatago nyo. Otherwise, kukunin ng iba yan at mga ngapit bahay. Mga kapitbahay. Ako Ganun naman, na sa akin yan. naman, ang advice ko sa mga gays, just keep on praying because whatever happens with our lives, this is what God wants you to be. So kung ano yung iniregalo sa iyo, anong blessing sa iyo, pagyamanin mo yon, ang iba i-share mo, ang iba itago mo. And then, just keep yourself happy and beautiful. Thank you very much! Our pleasure! Mother Ricky and Mama Rene. Nakakatuwa. Grabe. Full circle. You know why? When I was starting in the 70s, kung sino ang lagi namin kasama, Nestor de Villa have a photography studio. And at the same time, they have advertising. Ano ba, anak ni Nestor de Villa? Jeric. Jeric, is the anak si Paul. Apo na! Apo Yes. na. Alam mo yung first punta ko sa Born Again, sa CCF, sila Nestor de Villa pa noon. At Lahat- ako na kong crush yung Nestor de Villa. Ngayon, alam mo na ang edad. Alam mo na ang edad. Pero Pero grabe. ka kasi ako eh.